Laylay raw. Laylay raw. May photo na tayo mag-umatas niya. Nakasakit sa nadaanan. Nakaya ba na? Sa photo. Saan ka na? Yung bato siya. Tarot na. Menyeberang. Udah kamera. Segitu aja. Betul. Mau iya kan? Ah, beli Maria udah nasa tuh. Masih banyak pakai Hanya. mga mahin. Kan ako masih
yung bato siya. Sabi ko,